This serves as tutorial na lang yapon. Tutorial ito sa how to enroll new users or enrollees sa TR3 or sa TouchLink Time Recorder 3. No. First, punta tayo sa employees right above dito. And then add employees lang. Mag-set tayo ng example. Pag-add, make sure ang kuan lang natin is sa employee ID number. Depende sa kung ano ilalagay nyo employee ID number. Kung sa ID nyo mismo, yung nasa na ID nyo, or kung mag by 1 to 10 kayo. Last name, first name, kahit hindi na middle name, middle initial lang, pwede. So, it's up to the enrollee or sa end user kung lalagyan pa ng ibang details like male or female, sa birthday, date hired, regularization date, depende na sa inyo, no? Second, pag na-fill out na, like example, lagyan natin siya si number 1. Employee number 1. Sa last name niya is Batista na lang. Batista. First name niya is Jokoy. Middle initial niya is M. Tapos that. After that, punta ka dito sa device information. Remember yung device yung employee ID number natin is 1. So pagpunta dito sa device information, dito sa access number, ilalagay mo is number 1. Kung ano yung ID number mo, ganon din yung access number mo. No. So sa device privilege, nasa sa inyo na rin yan, kung ano ilalagay nyo. Pero sa akin, as basic, dito lang tayo maglalagay ng information sa access number. So, lagay natin si number 1, then update. Then, ang sabi niya dito, are you sure you want to save this record? So, no more information needed na or input. Click yes. And then, save complete. Then, balik na naman tayo dito. So, as you can see, meron ng info or meron ng input. Si Batista Jokoy M. So, employee ID number 1. So, if you want to add another user or employee, click nyo kagad ulit yung add nyo. So, ganun po ang pag-enroll. No? So, okay. Next, dun tayo sa device. Ito yung device naman natin. This is the ZKT200 Multi-Bio 800 Biometrics. So, maraming kaya siya na tinawag na multi-bio, maraming ways or options to register or log in, log out using your fingerprint here. Secondly, pwede tayong gumamit ng tinatawag natin na badge ID. Ito po yung badge ID. Pero depende po yan sa client kung anong gusto nyo. Thirdly, meron tayong password. Pwede rin. Depende yan. Kung sa mga elderlies, wala ng fingerprint, meron tayong password. And finally, yung face recognition natin. No. Once makadetect siya dito sa scanner niya ng face, automatic activated yung camera mo. No. So, ito. Dito tayo. How to register new employee. No. So, see here, yung menu or OK button. This is the menu. Click mo siya. And then, using the arrow key, up and down. Ito, yung up and down. Select mo lang using this. Dapat andito tayo sa
user management. Then you press OK. Then, sunod, ang nakalagay dyan is, yung first stop niya is new user. Then you press OK again. And then, ano nuna? User ID. Naka-highlight yung user ID. You press OK again. Ano yung ID number ng nasa first list mo? Si number 1. Si number 1, edi si number 1 din dito dapat nakalagay. Diba? Si number 1 din, okay. And then, sunod, ano i-register mo? Fingerprint, face, or badge number, or password. No. So, as you can see, meron tayo ditong user role. Yung user role natin, depende yan kung si employee, ang gagamit lang natin is mga employee na login, logout lang. Dapat naka-normal user lang siya. Pero, kung halimbawa naman, ikaw yung in charge or HR, pwede mo siyang palitan. Baka naman kasi may makialam sa device, palitan mo siya using the arrow key. Okay mo. Pwede mo siyang ilagay sa super admin. Pero hindi naman ikaw ang admin, di ba? So, i-cancel mo yan. Let it be as a normal user lang. So, again, sa number 1, face, ilagay natin sa face. No? Then, okay. Focus eyes inside the green box. So, ma-follow ka, sir. I-focus eyes mo yung sa green box. Yung eyes mo, i-focus sa green box. Yan. Focus eyes inside the Follow ka. Please raise your head. Raise your head, sir. Please lower your head. Lower your head, sir. Thank you. Mag-thank you siya means successful yung registration mo. Okay? Pagkatapos nun, pwede mo na siyang i-cancel or escape. Ibig sabihin, nakalagin ka na. To test that, sa check-in is up, check-out is down. Again, check-in is up, check-out is down. Meron ba yung, sir, yung overtime? No. Makinig mo na. Check-in, check-out. So, kung mag-check-in ka, haharap ka lang sa camera. Dito. Sige, sir. Harap ka dyan, sa kanya. Yan. Thank you. Tapos, alis ka. Pag mag-check-out ka na, pindutin mo lang to si down button. Then, harap ka ulit sa camera. Thank you. Ayun. Thank you. So, na-register ka na, naka-login, log-out ka na. Okay. Ganun lang po yung process nun. Ngayon, dito naman po, tuturo ko paano i-register yung device mo sa system. No. So, using the system, punta po tayo sa devices. Ito po yung devices. As you can see, simple lang. Click add. So, sa terminal name, depende po kung ilan ang device na ginagamit mo. Siyempre, yung first na ilalagay natin is dev1 or device number 1. Diba? And then, sa terminal code naman niya is 1. Para may identity yung device mo. Even sa pag-download ng data. Next, input natin yung serial number. Sa serial number naman, sir, sample, lagay natin si LSR 2014 616 59. And then, si key code. Remember, sir, to input the key code kasi walang magiging connection yung device sa aking system pag hindi naka-input ang key code. 147
005. 005. So, basically, ang gagamitin nating ways or options to download and upload data is USB. So, click natin itong USB. Select USB and then click OK. So, as you can see po, tinanggap ni system yung device number 1 natin. Ito. Kasi tama yung serial and keycode. So, ganun lang sir ang pag-register ng device sa system. Okay, sir? Okay. So, again, andito po tayo sa tutorial. Ang tanong ng ating mga kliyente ngayon is, paano mag-download and upload time logs from device to system. So, first po, prepare USB drive. Kahit anong USB, kung mayroon kayong pinakamaliit na storage capacity, mas maganda para sa akin. Why? Mas madali ang pagbasa ng USB sa device. First is plug in your USB dito. Saka pala mga kaibigan, dito po yung tinatawag natin na multi-bio 800 na model. Galing ito sa ZKT. Tama ba? ZKT series. So, nasa ilalim po yung USB port natin. Ito po. Insert lang po natin yung USB. Baliktad. Yan. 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 Pagkatapos po, once insert, wait for a few seconds for device to read the flash drive. So, as you can see po, dito po sa ibabaw, nakita nyo po yung icon na USB. Yun po, sa taas. Yung parang tinidor. Yun po yun. So, na-read na po siya. So, go to menu button. Here. Ito po yun. Then, using arrow keys up and down, puntahan po natin yung USB manager. USB manager po. Then you press OK. So as you can see sir, sa taas merong download, sa gitna upload and download options. Of course, ang ano natin is to download data. So doon tayo sa download, naka-highlight na yung download, you press OK. So ang download natin is yung attendance. Diba sir? Yes. Ito po yung attendance data. And then, kayo po, may selection po tayo. Kung what start of date natin yung yung mag-umpisa, yung sa pag-download ng attendance data. Yesterday, o today, o yesterday, this week, last week, this month, or last month. Depende po sa inyo, sir. Okay. So, ngayon lang tayo for testing. Lagay lang po natin sa today. So, click OK. And then, as you can see po, nakalagay is download succeed. Then, i-press escape. Such as, makabalik tayo dito. Remove the flash drive. Then, insert nyo po sa desktop nyo or sa PC. Once na-insert na po sa PC, dito naman po tayo sa ang gagawin natin para ma-import yung device log from file. Dito tayo. Ito, import device log from file. Hanapin po natin yung flash drive natin. So, dito po yan sa Gigaphone. Ito po yung hanapin natin. Yung serial number ng device mo at log dot. Remember po,
assurance lang po na makikita natin ang file natin or yung data kapag ito, ganito postura niyan. Yan, click open. Dapat ang lalabas niyan, import time logs was completed successfully. Then you press OK. Pagkatapos noon, punta po tayo dito sa time logs. Dito naman po, from what particular date tayo mag-umpisa? As of today, hanggang sa, lagyan natin, sabihin natin 30. Sa katapusan. No. And then, dito po, kung gusto nyo lahat ng employees na, click nyo lang yung box employees or specific employee kung gusto nyo. Kung sinong tao naka-enroll dyan. Dapat nandyan, marami yan nakalista pababa. Kung sino lang. Yan. And then, click view. So, pag nag-click view ka, dapat lalabas dito yung in, out, in, out. Pasok sa umaga, out sa tanghali, pasok sa hapon, labas sa hapon. Yun lang yon. Pagkatapos nun, ikaw lang sir, kung gusto mo i-print out, pwede po siya diretso print out. Kung print, computed DTR, or diretso nga print na walang computed DTR. Pwede rin po siya export to Excel if meron pong mga editing na gagawin. Halimbawa na lang, may mga travel siya, ganyan. Yan. To insert data, no? Kaya pwede mo siya ma-export to Excel. Pag na-print po siya, ito po yung original file niya or original format. Ganyan po. Ibang-iba po yan pag in-export nyo na po. Again, balik tayo. Export to Excel natin. Lagyan natin sa desktop. Time logs ang file name, then save. Okay. Nakita nyo naman po kung ano yung original file or format. Ito po yon. Pag naka-export na siya, ito itsura niyan. So, ibang-iba yung format sa original format niya do sa system. So, HR would know kung merong mga binago sa data or wala. So, ganun lang po. Easy as that. Thank you very much.